na natin. Kaya gusto nyo ano. Tirahin na natin. Oh. Place your bets, please. Ayan na. Oh. Ano nangyari dyan? Bakit puro ano na? Drago na. Tatigerin na natin yan. Ito na. 100 para sa Tiger. No offense. Ano na? Ano na? Kaya ba ni Panyero yan? Welcome sa ating Rainbow Game! Ito si Chef 24 Panyero! Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking Dragon Tiger Mega Super Mega Tricks! Ang gagawin ko po natin ngayon ay mag-tutorial na how to cash in. Ayan lang po. Pindutin lang natin ang plus. Ayan po. Yung plus na yan. Tapos po, magano po tayo ng go. Ayan po. Are you sure? Oh no! Ayan na. I-yes lang natin yan. Tapos ikakapi lang po. Ayun po. Diba? Tapos po, welcome sa ating Rainbow Game! Ito si Chef 24 Panyero! Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking Dragon Tiger Mega Super Mega Tricks! Ang gagawin ko po natin ngayon ay mag-tutorial na how to cash in. Ayan lang po. Pindutin lang natin ang plus. Ayan po. Yung plus na yan. Tapos po, magano po tayo ng go. Ayan po. Are you sure? Ayan na. I-yes lang natin yan. Tapos ikakapi lang po. Ayun po. Diba? Tapos po, lamang 1 milyon, ay di, 1,000 lang kasi ano, magsisend po tayo ng pera. Ayan po, send money, express send lang po. Tapos, i-copy paste lang po yung papadala natin sa Happy Game kasi maglalaro po si Panyero. Ba't ganyan nangyari? Mali. Sorry. Balik tayo ha. Balik tayo. Kailangan na laging ano, huwag kayong tirada ng tirada. No? Nagkamali ang ating Panyero. 1,000. Yes, payment. Saan ba yan? Ayan, no? 37,302. Kakapin lang po natin yan, no? Tapos po, ayan. Sa ano na po tayo? Punta tayo sa Gcash natin. Balik na naman ulit tayo. Kasi nakalagay, please enter a valid contact. Kaya yan, wala minsan yung pera natin. Ayan po, 7302 na po. Lalagyan natin 1,000. Tapos, syempre, ilagay po natin message natin. Rainbow Game Reference, reference number ko sa 16597. Para lagi tayong mananalo. Ayan na. Kailangan po natin screenshot yan. Always screenshot this. Uy. Yun. Sa screenshot. Hindi mo na. Screenshot natin lagi yan. Ayan. Screenshot na po. Tapos, isi-send po natin yan. Laging may screenshot tayo. Ayan, yan ang problema. This transaction will exceed that recipient. Ibig sabihin ng pera ay limitado lang. Kaya maghahanap na naman po tayo ng nangyayari po yan. Mga Panyero, mga kapanyeras. Babalik na naman po tayo. Kasi may nangyayari po talagang troubleshooting sa Rainbow Game. Babalik po tayo ulit sa ating Rainbow Game. Ang gagawin po natin, i-change lang natin. Labas tayo. Punta tayo sa Gcash natin.
Palitan natin yan. Hindi yan. Palitan natin yung number. Make sure na papalitan nyo yung number ha. Kasi baka mawala yung pair natin. Ayan. Oh. Si 2457 na ho yan. Ayan po. Next natin. Ayan na. Si Mary Joy na po ang lumabas, no? Screenshot natin para meron tayong ebidensya. Pwede natin i-complain natin sa ating mga admin sa... ito legit naman to eh. Rainbow Games sa Facebook. Sisend natin. Legit po talaga yan. Nagbabayad po yan. Ayan po. Original na po. Ayan na po ang ating reference number. Oh, ayan. Meron ng pera si Panyero. Makapaglaro na mamaya. Kaya abang-abang lang. Screenshot niyo lagi yan. Okay? Salamat po sa panonood. At wait lang po at ipapasok natin ang pera na yan. Welcome sa aking Rainbow Game na naman, mga kabanyeros! Oo, kamusta naman lahat? Nananalo ba ang lahat? Oh, wag kayong magpapabuyo dyan. Yung mga sobrang pera lang ang ating lang. Enjoy lang ating mga games. Katulad si Panyero ngayon, day off. At maglalaro naman. Legit naman naglalaro ang Panyero nyo. Ayan. Asan na yung aking record? Punta lang tayo sa record. Ayan na. Isasabit na po natin ang reference number na binigay ni Gcash. Ayan po. 008 22. Ayan po Para makayagtan nyo ang legit na legit si Rainbow Game. Huwag kayong maniwala sa mga iba dyan na mga naninira kay Rainbow Game. Kasi kanya-kanya lang na pag nasisira yung mga dyan. Ayan na. Submit lang natin Wait, sad lang. Wala. Mali number. Oh no! 822 89 7. Yun. Kailangan kumpleto yung mga number bago nyo sabit nyo. Ayan na! Successful May 1,000 na agad si Panyero. Mamaya-maya, nanonood. Kaya success ang ating mga di ba? Ayan na po. Sa tandaan nyo, kung gusto nyo namang withdraw, itong 1,000 na to, pwede rin yung withdraw agad na mabilis. Punta kayo sa withdraw. Ayan Pwede na ako mag-withdraw ng 14,011 kasi nananalo si Panyero ng naka-14 mil na. Siyempre, discard ni Panyero, nag-withdraw. Kasi nga, baka, siyempre, alam mo naman, computer lang itong mga to. Hindi natin alam, di ba? Pwedeng masira or pwedeng i-hack ng mga ibang tao. Kaya, ang Panyero ay matalino. Hindi pwedeng no? Be wise lang mga Panyero, okay? Sa pag-withdraw at mag-deposit ng pera. Be wise. Baka mamaya sa iba nyo na deposit ang inyong mga pera. Kaya, eto na. Maglalaro na ang inyong Panyero. Kaya, abangan ang susunod na panalo ni Panyero. Sige. God bless and happy game. Happy farming game sa Dragon Tiger. Ayan na ang Dragon Tiger. Simulan na natin. Baka gusto nyo tirahin na natin. Place your bets, please. Ayan na. Ano nangyari dyan? Bakit puro Dragon na? Katigerin na natin yan. Ito na, 100 para sa Tiger! No offense. Ano na? Kaya ba ni Panyero yan? Ayos ba? Place your bets, please. Mga Panyero, kamusta na? Nanalo ba ang mga Panyero ko? Ito po ay magagawa po tayo ng isang cash out. Pag-withdraw po tayo sa aking Rainbow Game. 11 Dragon Wings. Ito po ang how to withdraw your winning sa Dragon Tiger. Mag-withdraw po tayo gamit ang aking account. Ayan po, may pera po tayo sa 1,600. Pwede po tayo ang withdrawal ko po ay umabot ng 26,592 kasi everyday ako naglalaro talaga niya. Kaya ito na po. Ang maganda po, withdrawal information, ayan na po.
Kailangan are you sure you want to follow him? Yan, yes lang muna natin yan, mga Panyero. At, tingnan natin ang mga withdrawal record natin. Ayan po, oh. Nakita niyo naman mga panalo ni Panyero. Ang lit-lit lang. 300, 500, 300. Pero ngayon, mag-withdraw po ako ng 1,000. Yes! Ayan po. Legit na legit talaga ang rainbow game. No? Ayan po, mag-withdraw po tayo, ha? Ayan, kita-kita niyo naman. The withdrawal is successful. Please check. Okay na, nabilis. Hindi mo ano. At ulitin natin ang, as you can see, 1,600 na lang ang pera ng inyong Chef 24 Panyero. Kaya, alam niya, back to the ball game!